Sa isang marupok na mundo, ano nga ba ang mabisang sandata upang hindi ka matukso? Sa tawag ng laman na puno ng kasalanan. Lalo na kung hindi ka na malaya upang magtampisaw sa init ng apoy na maaring tumupok sa iyo. Dominic Escalante, nagmula sa simpleng pamumuhay na umangat at naging matagumpay at naging masaya naman sa kanyang buhay. Pagmamay-ari niya ang Escalante Construction Firm na sinimula niya sa tulong din ng kaniyang butihing asawang si Adriana de la Vega Escalante. She is also a successful lawyer. Mahal na mahal niya ito, pero hindi naging dahilan para matigil siya sa pambababae niya. Dahil para sa kanya, iyon ang mabisang stress reliever niya. Sa 5 taon ay iyon ang naging gawain ni Dominic at nakampante siya na hindi iyon malalaman ni Adriana dahil ni minsan ay hindi ito naghinala sa kanya. Sanay siya sa iba't ibang babae na nakakasama dahil para sa kanya ay sapat na iyon para pagbigyan ang luho ng kanyang laman. Ngunit nag-iba ang lahat ng iyon na makilala niya si Atara Gonzalez. Para sa kanya ay iba si Atara sa lahat ng babaeng nakasama niya dahil ito ang nag-iisang babaeng ilang ulit niyang natikman dahil sa napakaraming pagkakataong ding ibinigay sa kanya upang makasama ang dalaga. Hindi rin niya inaasahan na unti-unting mahuhulog ang loob niya sa dalaga hanggang umabot na sa punto na nakakapagsinungaling na siya kay Adriana para lamang makasama niya si Atara. Ngunit paano kung malaman ni Adriana ang paulit-ulit niyang pakikipaglaro ng apoy sa iba't ibang klaseng babae? Mapapatawad pa nga kaya siya nito? O ang tanong ay mapapanindigan nga ba niya ang pangako nitong mamahalin niya ito habang siya ay nabubuhay? Sa dami ng pinagdaanan at pinagsamahan nilang mag-asawa, ay magagawa nga kaya ni Dominic na ipagpalit si Adriana sa babaeng noon pa lamang niya nakilala at ilang beses pa lamang niyang naikama? Magandang araw sa lahat na masugid na tagapakinig ng El Rafa TV. Isa na namang panibagong kwento ang ibabahagi ko sa inyo na tiyak na magbibigay ng aral, kilig at inspirasyon sa bawat isa. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike po ng ating video, pakiclick din po ng subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Dominic, seryoso ka ba? Hindi makapaniwalang tanong naman sa kanya ni Seo. Oo, bakit naman hindi? Nagtatakang tanong din naman niya sa kaibigan. Successful na ang Escalante Construction Firm. Bakit gusto mo pang magtayo ng ibang negosyo? Baka mas lalo kang mahirapan kung pagsasabay-sabayin mo yan. That's exactly the point, Brad. Successful na nga ang Escalante at hindi ako pwedeng tumigil ng ganito na lang. Paliwanag naman niya rito. Bakit kasi hindi ka nalang mag-focus sa pagbuo ng pamilya mo? 7 taong kasal na kayo ni Adriana, pero hindi pa kayo nagkakaanak man lang. Ano bang balak ninyong dalawa sa buhay nyo? Singit naman ni Brayden sa kanya. Sa tingin nyo ba ako yung may ayaw? Si Adriana yung ayaw na magkaanak na kami. Sasamantalahin daw niya habang malakas pa yung karir niya. At sino ba naman ako para pigilan siya sa gusto niya? Kaya ba iba-ibang babae ang hinuhotel mo? Dahil hindi ka mapagbigyan ni Adriana? Naiiling na tanong naman sa kanya ni Seo. Hindi yun, Brad. Kahit naman iba-ibang babae ang kasama ko sa araw-araw, si Adriana pa rin ang laman nito. Sabay turo niya sa tapat ng dibdib niya. Sabihin mo kay Adriana, hindi na siya bumabata. Abot malapit na tayong mag-40 pare-pareho, di ba? Mas masarap magkaanak habang bata pa. Saad naman ni Brayden sa kanya. Alam nyo, matagal ko nang kinausap niya si Adriana tungkol dyan, pero hindi naman yun nakikinig sa akin. Napakarami pang katuwiran, palibhasa nga mga lawyer, kaya ako na lang palagi ang sumusuko sa usapan naming dalawa. Naiiling na wika naman niya sa mga kaibigan, habang nilalaro sa kamay ang ballpen na hawak niya. Kasalukuyan silang nasa opisina niya. Kung hindi sila naroon ay nasa coffee shop. High school pa lang sila ay magkakasama na silang tatlo. Kaya naman alam na alam nila ang likaw ng bituka ng isa't isa. Sayang, kung hindi kayo magkakaanak man lang ni Adriana.
Naiiling naman na wika ni Brayden. Pero ano, tutulungan niyo ba ako? Sumusyon na kasi kayo sa akin. Sayang naman yung halos 2 dekada natin magkakasama kung hindi man lang kayo magtatayo na negosyo natin. Muling pagbabalik niya sa topic nilang 3. Ano ba kasing negosyo yung naisip mo? Tanong naman sa kanya ni Seo. Iniisip ko rin kasing pasukin ang logistic pero wala pa kasi akong idea tungkol sa ganoong negosyo. Kaya hindi ko alam kung paano ako magsisimula. Kaya nga naisipan ko kayong kausapin tungkol dito. Malaki raw kasi talaga ang kinikita sa logistic ngayon at hindi siya gaanong kailangang tutukan. Gusto ko lang din na makatulong sa inyo. Pagkatapos ay tumingin siya sa mga kaibigan. Saka ikaw, Bray, masaya ka na ba riyan sa sinasahod mo sa university? Alam ko nang kulang na kulang pa rin sa'yo ang sinasahod mo riyan. Oo nga't wala ka namang asawa pero dapat matuto ka na mag-isip. Saan ka pa pwedeng kumuha ng ibang pagkakakitaan? Hindi pwede na habang buhay mong iasa ang buhay mo sa pagtuturo lang. Hindi ka yayaman dyan. Maniwala ka sa akin. Maliit man ang kinikita ko rito, masaya naman ako sa ginagawa ko. Huwag mo nga minamatay yung trabaho ko. Ikaw talaga, Dominic. Dahil baka nakakalimutan mo. Kung walang mga katulad ko, edi wala rin mga katulad mo. Napipikaw na wika niya sa kanyang kaibigan. Hindi naman yun ang ibig kong sabihin. Ang sa akin lang, pre. Habang bata pa tayo, mag-isip na tayo ng iba pa nating pagkakakitaan. Paliwanag naman niya sa kaibigan. Pas muna ako riyan. Masyado pang marami akong dapat ayusin sa coffee shop na iniwan sa akin ni Lay. Tanggi naman ni Seo na ang tinutukoy niya ay ang namayapan nitong asawa 2 taon na ang nakakaraan. Okay, sabihan niyo na lang ako kung gusto ninyo. Ako naman bahala sa kapital eh. Kailangan ko lang ng suporta ninyong 2. Kailangan ko lang talaga ng makakasama. Tugon naman ni Dominic sa mga kaibigan. Bakit ba hindi na lang si Adriana ang yayain mo sa negosyo niyan? Kayong ang 2 wala pa rin negosyo eh. Saad naman ni Brayden. Sa sobrang busy nun, hindi na nga ako magawang kausapin pagdating sa bahay noong wala na yung ibang ginagawa kundi aralin yung mga cases na hawak niya. Naiiling namang wika niya sa mga ito. Ikayong 2 ba eh, nagaano pa? Tanong muli nito. Bahagya naman siya nag-iisip sa sinabi nito. Last 3 weeks ago, I think. Sagot naman ni Dominic rito. 3 weeks ago? Tapos parang wala lang sa'yo? Hindi makapaniwalang tanong naman ni Brayden sa kanya. Ano ka ba? Ihalos araw-araw nga iba't ibang babae ang kasama, paano pa niya yun mahahalata, hindi ba? Naiiling naman na usal naman ni Seo. Sa bagay. Pagtapos ay tumingin na naman sa kanya. Ikaw nga, Dominic, tumino ka na nga. Mamaya mahuli ka pa ni Adriana. Ewan ko na lang kung ano mangyayari sa'yo. Baka nakakalimutan mo na lawyer yung asawa mo. Baka kung saan ka pulutin kapag nalaman niya na iba't ibang babae ang kinakama mo. Seryosong payo naman sa kanya ni Brayden. Ano ba kayo? 5 taon ko na itong ginagawa, hindi ba? Ni isang beses nga hindi yun nag-iisip o naghihinala man lang. Ganoon kabisi yun. Ang sabihin mo, ganoon na lang kalaki ang tiwala niya sa'yo. Kastigo naman sa kanya ni Seo. Sa isip ko palang pakiramdam ko, napaka-boring na ng buhay ninyo mag-asawa. Dagdag pa nito. Isang mahinang katok naman ang pumukaw sa atensyon nilang lahat. Pasok. Wika naman niya sa kabumukas ang pintuang iyon ng opisina niya. Sir, may nagpasa po ng resume para sa hinahanap po ninyong sekretary. Magaling na wika naman ito. Sige, akin na yan. Iniabot naman sa kanya ang folder na dala nito. Pagkatapos ay lumabas na rin ang opisina niyang iyon. Para saan yung sekretary mo? Akala ko ba hindi mo na kailangan ng sekretary? Nagtatakang tanong naman ni Brayden sa kanya. Si Adriana may gusto nito. Para daw kapag umaalis-alis ako, kahit papaano may isang mag-aayos pa rin ng mga meetings at schedule ko. Dati kasi siyang gumagawa noon, gayong na-promote na siya. Medyo nahihirapan na siya. Kaya sinabi niyang kumuha na lang ako ng personal secretary ko. Grabe. Wala talaga akong masabi diyan kay Adriana. Buong-buo ang tiwala sa'yo, men. Kantsaw naman sa kanya ni Seo. Swerte ka na sa asawa mo kung sino-sino pang tinitikman mo. Naiiling naman na wika ni Brayden. Alam mo,
Wala namang papantay talaga kay Adriana. Kaya nga siya ang pinakasalan ko. Pero sadyang may mga bagay na hindi niya agad na ibibigay kapag gusto ko. Bakit kasi hindi mo siya kausapin tungkol dyan? Para na kay Adriana na lang ang atensyon mo. Suhestyon naman ito. Ilang beses na nga kami nag-uusap tungkol sa mga personal naming problema. Nagsasawa na lang ako kasi ang dami-dami niyang katwiran. Sa kaamhalaga, siya ang mahal ko at sa kanya pa rin ako uuwi. Hay bahala ka na nga, basta kami. Dominic ha, hindi kami nagkukulang ng paalala sa'yo. Kaya sana bago pa man mahuli ang lahat, ayusin mo na yung buhay mo. Naiiling na payo naman sa kanya ni Brayden. Huwag kayong mag-alala. Bala ko naman talagang tumigil na. Saka dumarami na rin ang kliyente namin at hindi ko na rin naman maaasikaso pa na maghanap ng kung sino-sinong babae. Usal naman niya dahil desidido na rin naman siyang tumigil. O siya sige, mauna na kami. Mag-aayos pa rin naman ako ng mga lesson ko. Paalam naman ni Brayden sa kanya, saka tumayo sa kinauupuan nito. Sige, tara, sabay na ako sa inyo. Wika niya at ibinaba sa lamesa niya ang hawak na folder at ballpen. Ang aga mo naman yatang aalis ngayon. Nagtatakang tanong naman ni Seyos sa kanya. Susunduin ko kasi si Adriana. Bala kasi naming mag-dinner date naman ngayon. Minsan lang magkaroon ng oras sa akin yon, kaya mahirap nang hindi pagbigyan. Baka after 2 months pa ang kasunod nun. Wika niya habang sinusuot naman ang coat niya. Sabay-sabay silang bumabal ng building na iyon na pansamantalang inuupahan ng construction firm niya. Kasalukuyan pa lang niyang pinag-iipunan ang pampagawa niya ng sarili niyang building dahil kabibili pa lamang niya ng lupa na nakaplanong pagtayuan noon. O paano, mauna na ako sa inyo. Paalam niya sa dalawa saka sumakay ng sasakyan niya. Ingat dud, wika naman ni Brayden at kumaway pa ang mga ito bago siya tuluyang makaalis. Hindi rin naman kalayuan doon ang opisina ni Adriana, kaya halos 10 minuto lang siya nagmaneho ay naroon na siya sa tapat ng law firm na pinapasukan naman ito. Mabilis naman niyang nakita ang asawa at may kasama itong isang lalaki na dala-dala pa ang bag at suitcase nito. Mabilis niyang pinarada ang sasakyan at hindi na nga niya iyon na iparada ng maayos sa kakamadali niya dahil biglang nag-init ang ulo niya sa lalaking kasama ni Adriana. Uhan! Ang aga mo naman ngayon na. Nakangiting salubong nito sa kanya. Hindi niya ito sinagot sa halip ay hinatak niya sa lalaking kasama nito ang mga gamit nito. Ano bahan? Hindi makapaniwalang wika nito sa kanya. Tara na. Matigas na utos niya sa asawa at ni hindi malang tinapunan muli ng tingin ang lalaking kasama nito. Una na ako, Jace. Pasensya ka na ha. Narinig pa niyang paghingi ng paumanhin nito sa lalaking kasama. Mabilis siya naglakad pa sakay ng sasakyan niya at alam niyang humahabol si Adriana sa kanya. Ano bang problema mo, Dominic? Tanong nito na makasakay din sa sasakyan niya at nahihimigan niya ang pagkadisgusto nito sa ginawa niya. Wala akong problema, Adriana. Naiinis pa rin usal niya rito. Wala pero halatang halata sa'yo na may problema ka. Sarkastikong wika nito sa kanya. Si Jace ba ang problema mo? Di makatiis na tanong nito sa kanya. Pakialam ko ba sa Jace na yon? Mas lalong nagiinit ang ulo niya nang marinig pa lang ang pangalan ng lalaking iyon. Para ka naman bata, Dominic. 7 taon na tayong kasal. Ganyan pa rin ang ugali mo kapag may lalaki nagmamagandang loob sa akin? Naiinis na usal naman ito. Yun ang punto ko, Adriana. Kasal na tayo, pumapayag ka pa rin may lalaking nagmamagandang loob sa'yo. Hindi makapaniwalang wika niya sa asawa. Kasal na tayo, Dominic. Kaya kahit sinong lalaki ang nariyan, wala na yung magagawa dahil nakatali na ako sa'yo. Kaya pwede ba? Huwag na mainit ang ulo mo. Minsan na nga lang tayong lumabas ng ganito. Papasadahan mo pa ng ganyang pag-uugali mo. Nauubusan na pasensya na saad naman ito. Huminga siya ng malalim sa kamuling tumingin sa asawa. Masuyo niyang hinawakan ang kamay nito. I am sorry. Hindi ko sinasadya na makaramdam ng ganoon. Wika naman niya rito. It's okay. Ayoko namang magalit sa iyo eh. Pagtapos ay ngumiti na rin ito sa kanya. Sa mga ngiti pa lang talaga nito, parang tinutunaw na nito ang katigasan sa kanyang katawan. Saan tayo kakain? Tanong niya habang hawak pa rin ang kamay nito.
sa paborito na lang nating kainan. Tugon naman ito sa kanya. Tumango naman siya rito at tumalima. Nagmaneho siya hanggang sa makarating sa tapat ng bulaluhan. Paborito nilang kainan iyon noong kolehiyo pa lamang sila at naliligaw pa lamang siya rito. Papasok na sila sa bulaluhang iyon nang biglang may babaeng bumangga sa kanya at dahil sa laki niya ay hindi niya inaasahan na tatalsik ito. "I am sorry," usal niya at mabilis itong tinulungan. Inalalayan niya ito sa braso nito at humawak rin ito sa braso niya. Ngunit sa gulat niya ay kinindatan siya nito at may kung anong inilagay sa bulsa ng coat niya. Saka mabilis na umalis doon. Napatingin naman siya sa asawa at mukhang wala itong napansin sa ginawa ng babaeng nakabangga niya. Wala sa loob na nasundan niya ng tingin ang babaeng nakabangga at nakatayo pa rin ito sa hindi kalayuan sa kanila. "Bakit, Han?" Nagtatakang tanong naman sa kanya ni Adriana. At sinunda ng tingin kung ano iyong tinitingnan niya. "Ah, wala, Han. Tara na." Mabilis na ayan naman niya rito at inaka ito papasok sa kainan na iyon. Nakaupo na sila at umuorder na si Adriana nang maisipan niyang tingnan ang inilagay nito sa bulsa niya. Cellphone number iyon, ngunit hindi na niya pinansin at inilagay na lamang muli sa bulsa ng suot niya.